Ang lisinopril po ay kasama po sa drug class na tinatawag na ACE inhibitors para po bumaba po ang blood pressure. Meron po itong suffix na pril, gaya po ng captopril, lisinopril, benazepril, april, charat, buwan lang po yun. Angioedema. Ito po ay isang life-threatening side effect po ng pagtitake ng gamot na lisinopril. Dahilan po ito ng allergic reaction sa gamot. So nagkakaroon po ng pamamaga sa mukha, sa kamay, sa paa, sa iba't ibang parte po ng katawan na kailangan pong ipagbigay alam agad sa inyong doktor. Cough or ubo. Common side effect po ang pagkakaroon ng dry persistent cough pag nagtitake po ng lisinopril dahil po sa build-up ng bradykinin sa airways natin. Nagkukos po ito ng inflammation at bronchoconstriction, meaning nagko-constrict or lumiliit po yung daanan ng air natin or yung passage ng airway natin palabas at papasok ng lungs natin. Hyperkalemia, ayan, mataas na K levels, Kabugyarl levels, charot. Putasin po talaga yung K. So nakaka-experience po ng chest pain, pamamanhid ng katawan, muscle cramps, pamumulikat at nasusuka. At kapag sobrang taas na po yung potassium level sa katawan, pwede po itong mag-lead or mag-cause ng condition na tinatawag na arrhythmia or pagkakaroon ng irregular heartbeat. Most of the time po nawawala po yung side effect na ubo at hyperkalemia kapag tinigil na po ang pagtitake ng lisinopril. Reminder lang po na may drowsiness side